Aprobado na sa ikatlot huling pagbasa ng Senado ang House Bill 6867 na naglalayong hatiin sa 6 na distrito ang lalawigan ng Bulacan. Sa kasalukuyan, mayroong 4 districts sa Bulacan at ang lone district ng San Jose del Monte City. Sa ilalim ng panukala, magiging bahagi na ng 5th District ang Giginto, Balagtas, Pandi at Bukawi. Santa Maria, Norzagaray at Angat naman ang mga munisipalidad na bubuo sa ika-6 na distrito. Base sa 2015 census, higit 3.2 million na ang populasyon ng Bulacan. Bawat distrito ay higit 300,000 na ang population count kung kaya't pasok na ito sa 250,000 population benchmark na basehan sa 1986 apportionment of legislative districts. Kinakatawan ni Representative Rida Robes ang San Jose del Monte City. Representative Jose Antonio C. Alvarado naman sa 1st District. Representative Gavini Pancho sa 2nd District. Representative Lorna Silverio sa 3rd District at Representative Henry Villarica sa 4th District. Sa oras na aprubahan ng Pangulo ang panukalang batas, tatapusin pa rin ng 5 mambabatas ang kanilang termino, habang ang mga paghahalal sa kinatawan ng mga bagong distrito ay isasabay na sa 2022 elections. Rainiel Pawid, CLTV News.